Hello, good morning. Welcome to the vlog. And ngayon alis tayo. Central Luzon daw. So, 500 kilometers around. Ganun. And tara, let's go. Pampanga! Saan sa mga lumigay niya? Kaya nga eh. Habal ako ng 28 ano pa ako eh. Ha? Kumakarga nga kanina eh, sabi ko. Ano? Okay na? First. Kaya nga eh. Grabe pa sila. Hi guys, so Future Fonzie here. Natapos ko na yung video and naputol yung footage sa parteng saan ba to? Naputol yung video sa parteng Santa Ignacia dahil nag-cramps na ako. So hindi ko na kayang mag-video. Although ayun nga, nasa ano naman,
nasa Strava ko naman yung buong ride, and kahit nag-cramps yung paa ko, nakaya naman and natapos ko naman yung route. Ayun lang. Again, so ah, bigay ko sa inyo yung stats ng ride. Total kilometers covered was 537.55, 1,535 elevation gain, and 17,135 approximately yung calories burned um, para doon sa buong route. So ayun, again, thank you, and like and subscribe. Thanks.